Hi guys! Dahil sobrang init ang panahon, kakain tayo ng refreshing food. Guys, kain tayo ng cold soba from Lawson. Complete ricados na. Siyang ganito. Puroro. Light meal lang tayo ngayon. Tadaikimasu. Sarap. Tapos may fruits din tayo. Lawson. Half-cooked egg. Onsen tamago. Gusto ko talaga yung ganyan. とても美味しい。Dugo siya eh. Green melon and orange color melon. Refreshing. Perfect.